Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bidong. Taong 1953. Anos, Quezon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtitinda ng kakanin itong si Bidong. Nasa edad 30 taong gulang na siya noon at merong 2 anak na babae na binubuhay. Ang kanyang bunso nasa edad 2 anyos pa lang, habang ang kanyang panganay 10 taong gulang na. Kahit papaano, maayos naman ang pagpapalaki nila rito. Maliban sa kanyang negosyo, meron din siyang iba pang mga bagay na pinagkakaabalahan para magkaroon ng sapat na kita araw-araw. Hindi na iniisip ni Bidong noon ang kanyang sarili dahil ang mahalaga lamang para sa kanya magkaroon ng perang pangtustos sa mga anak niya. Ngunit dahil sa araw-araw niyang pagkayod, tuluyan na niyang hindi napansin ang sitwasyon ng mga ito. Dumating ang isang araw na sa pag-uwi niya noon, napansin na lamang niyang parang nanghihina tapos hindi mapakali ang bunso nila. Paghawak niya sa braso nito, bigla naman siyang naalarma sa kadahilan ng ramdam na ramdam niya ang napakalamig nitong katawan. Sinubukan niya pang tanungin ito ukol sa kasalukuyan nitong pakiramdam pero hindi yun sumasagot. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, hindi naman niya maiwasang magtaka sa kadahilan ng pakiramdam niya. Walang katao-tao ang bahay nila maliban sa kanya. Maya-maya pa, sinubukan niyang hanapin ang kanyang asawa para tanungin ito. Pagdating niya sa kanilang silid, nadatnan niya yung nakahiga. Merong mga tali sa magkabilang kamay at paa nito. Dahil sa kanyang mga nakita, hindi naman niya maiwasang magtanong dito ukol sa mga nangyayari. Medyo nababahala na rin kasi noon si Bidong, lalo pat yun ang kauna-unahang beses na mangyari ang bagay na yon. Ga, ano nangyayari? Ba't ka may tali? Pinasok ba tayo rito? Ano? Sabihin mo! Nababahalang tanong ni Bidong sa asawa niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, umiyak lang naman yon na para bang hindi nito alam kung papaano ipapaliwanag ang mga pangyayaring kasalukuyang nagaganap sa kanilang bahay. Maya-maya pa, nang magkaroon na ng lakas ng loob ang kanyang asawa, doon na ito nagsimulang maglahad ng istorya ukol sa mga kaganapang nararanasan nila tuwing umaalis si Bidong sa kanilang bahay. Ayon dito, na kapag si Bidong ay aalis, pasimple namang pumapanhik ang matandang kapitbahay nila patungo sa kanilang tahanan. Noong una, inakala lang ng asawa niyang may kailangan nito, pero laking gulat na lamang nito nang mapansin itong araw-araw na yung pumupunta. Hindi naman nila yun mapigilan dahil sa naaawa naman sila sa kasalukuyan nitong kalagayan. Pagtatapat pa ng asawa niya na palagi yung kalaro ng bunso nilang anak bago yung dapuan ng kakaibang karamdaman. Ang mas ikinatakot pa nito sa lahat ng mga pangyayari ay noong alukin siyang bumisita roon ng matanda, bitbit ang mga pagkaing ubod ng lansa. Hindi mawari ng kanyang asawa pero nakaramdam ito ng labis na pagkasindak matapos niyang subukang tanggihan ang alok nitong pagkain. Dagdag pa nito na magmula noong natikman niya ang inihanda nito, tila bang araw-araw niya na yung hinahanap. Halos inabot na ng 10 araw na nangyayari ang ganoong bagay nang hindi naman nalalaman ni Bidong. Dahil sa sinabi nito, dali-dali naman siyang lumabas ng bahay nila para kumprontahin ang matanda. Pagdating niya sa kubong tinitirahan nito, walang pagdadalawang isip naman siya roong pumasok kung saan doon bumungad sa kanya ang iilang matataas na banga. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya merong iniimbak na bagay doon ang matanda.
Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon naman niya nasipat ang dahan-dahan nitong paglakad papalapit habang nagwiwika sa kanya ng, Ba't ka pumasok sa bahay ko nang hindi nagpapaalam? Ano ang kailangan mo? Lumayas ka rito. Dahil sa sinabi nito, doon na hindi nakapagtimpi itong si Bidong. Walang sabi-sabi, agad naman niyang pinalo ang dibdib ng matandang yon, sabay hawak sa kwelyo nito. Pagtitigan nilang dalawa, kitang-kita ng matanda ang hindi maipintang galit sa kanyang pagmumuka. Maya-maya pa, nang magkaroon na si Bidong ng lakas na sumagot, agad naman niyang inilahad sa matandang yon ang tungkol sa nararamdaman niyang galit. Nagtatrabaho ko para mabuhay sila ng matiwasay. Pero ikaw na demonyo ka? Anong ginagawa mo? Pumupunta ka ng bahay ko nang wala ako. Mapapatawad ko pa sana yun eh, kung hindi mo lang dinamay ang anak ko. Galit na sagot dito ni Bidong. Matapos niyang ilahad ang kanyang saloobin, hindi naman siya nagdalawang isip na pagsasapaki ng matandang yon hanggang sa mapaluhod na yon sa kanyang harapan. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang ginawa, nanatili pa rin yung tahimik na para bang hindi man lang nakakaramdam ng sakit. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, tila bang naging malinaw na kay Bidong ang tungkol sa kung ano ang kanyang gagawin sa matandang yon. Sa isip-isip niya, nakahanda na siyang tumira sa selda, maipaghiganti lamang ang kanyang pamilya. Naniniwala rin si Bidong na dahil sa lahat ng kasamaang ginawa nito, dapat lamang yung bawian ng buhay. Paglabas nila sa bahay nito, tangan-tangan na niya ang isang matalim na tabak na nakuha niya sa loob ng bahay ng matanda. Nang marating na nila ang likurang bahagi ng lugar, agad naman niyang itinaas ang kanyang armas. Subalit laking gulat na lamang niya nang may marinig siyang sumigaw ng, Bidong! Hindi mo kailangan gawin yan. Makinig ka. Ibaba mo na ang bagay na yan bago pa mahuli ang lahat. Kung mamatay ang matanda, masisira rin ang buhay mo. Isipin mo, paano yung mga anak mong umaasa sa'yo? Nang marinig naman ni Bidong ang sinabi nito, doon na niya naramdaman ang animoy pagdadalawa niyang isip ukol sa bagay na nais niyang mangyari. Kahit ano kasing gawin niyang pagpilit na mapatay ang matanda, hindi yun sapat para umayon ang kanyang sarili. Maya-maya pa, nasipat na lamang niya ang kanyang sarili na umiiyak habang dahan-dahang ibinababa ang hawak niyang tabak. Nang mapagtanto naman ng mga kababaryo niyang kumalma na siya, agad naman siya nitong nilapitan upang kunin ang sandatang hawak niya. Pagkuha din ito sa matandang bugbog sarado, dali-dali din naman nila yung dinala sa pagamutan para malapatan ng paunang lunas. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon niya nalaman na ang mismong asawa niya pala ang naglakas ng loob na humingi ng tulong sa barangay. Ayon dito, nag-aalala lang ito sa kung ano ang kanyang gagawin sa matandang yon. Maaaring may pagkakasala ito sa kanila, ngunit hindi na nila kinakailangan pang magpang-abot sa isang sitwasyon kung saan kinakailangan pa nilang bawian ng buhay ang matanda para lamang makapaghigante. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, lubos naman siyang naunawaan ng mga kababaryo niya, kaya hindi na siya nito sinubukan pang patawan ng kahit na anong parusa. Nangako din yung ilalayo sa kanilang lugar ang matanda upang hindi na maulit pa ang ganoong pangyayari. Sa paglipas ng mga araw, muling bumalik ang normal na sitwasyon sa kanilang buhay. Lahat ng mga kakaibang napansin noon ni Bidong sa kanyang mag-iina ay hindi na niya inisip pa, hanggang sa dumating ang puntong nararamdaman na naman niya ang dahan-dahan nitong pagbabago. 2 linggo lang kasi ang dumaan matapos ang insidente, palagi niya na yung naririnig na umuungol tuwing gabi. Ang mas ikinabahala niya pa
ay noong mapansin niya ang kanyang asawa na gumigising ng madaling araw para maghugas ng paa nito kasama ang bunso nilang anak. Halos ilang araw din niya yung pinakiramdaman hanggang sa nakumpirma na niya ang kanyang kutob. Isang hapon, habang nagpapahinga siya galing sa paglalako, napansin niyang nawawala ang panganay nilang anak. Pagtanong niya nito sa kanyang asawa, inabisuhan naman siya nitong nakipaglaro yun sa mga kakilala nito, kung kaya't napanatag naman ang kanyang kaisipan. Pero sa paglalim ng gabi, hindi na talaga siya noon mapakali, gawa ng hindi pa yun umuuwi. Nang dumating na sa puntong napakadilim na sa labas ng kanilang bahay, nagmamadali naman siyang lumabas para tumungo sa sentro. Pagkapansin naman ng asawa niya sa kanyang binabalak gawin, nanlilisik lang naman ng mga mata nitong tumitig sa kanya habang paangil na nagwiwika ng, "Umuwi ka, Bidong, bago mag-alas 7. Sabay-sabay tayong maghapunan. Huwag mo nang alalahanin ang panganay mo. Matanda na yon. Alam na nun kung ano ang kanyang ginagawa." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng galit, gawa ng sa kanilang dalawa, yon ang halos hindi mapakali tuwing nawawala ang mga anak nila. Dahil dito, unti-unti namang napapansin ni Bidong ang malaking pagbabago nito. Sa loob ng ilang oras niyang paghahanap sa kanilang baryo, bigo niya pa ring matagpuan ang kanyang panganay. Kung kani-kanino na siya nagtanong noon pero wala pa ring makapagturo dito. Nang mapansin naman niyang gabing-gabi na, nagdesisyon na siyang bumalik ng bahay nila. Pagpasok niya sa loob ng kanilang tahanan, nadatnan niya ang kanyang asawa at kanilang bunso na tahimik na nakaupo sa harap ng hapagkainan habang naghihintay sa kanyang pagdating. Pagsilay ng kanyang asawa sa kanya, dali-dali naman siya nitong kinawayan habang inilalahad sa kanya na pumunta ang panganay nila sa baryong kinaroroonan ng mga lolo't lola nito. Ayon dito, na habang naghahanap siya sa baryo, dumating ito kasama ng kanyang mga magulang. Formal yung nagpaalam sa kanya na magbabakasyon yun pansamantala, kaya na may wala na siyang nagawa kundi sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Dagdag pa nito na 1 linggo lamang ang itatagal nito sa lugar na yon, kaya mas mainam na wag na niyang isipin ang kalagayan nito. Matapos naman itong marinig ni Bidong, dahan-dahan naman siyang umupo sa harapan ng kanilang pinagkakainan. Pagbukas niya ng takip ng mangkok, doon humalimuyak sa kanyang pagmumuka ang napakabangong amoy ng kanilang ulam. Paglubog niya sa sabaw ng kanyang kutsara, doon niya napag-alaman kung saan nakakuha ng karne ang asawa niya. Dahil sa gutom na siya, hindi niya na yun pinansin pa. Makalipas pa ang ilang minuto, halos maubos nila ang kabuuan ng kanilang mga pagkain. Hindi mawari noon ni Bidong pero pakiramdam niya wala siyang kabusugan. Maya-maya pa, nang magpapakain na siya sa mga alaga nilang aso, dahan-dahan naman siyang naglakad patungo sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Paglapag niya sa kainan nito ng pagkain, doon na siya biglang nagtaka sa kadahilan ng kahit pagtikim, hindi yun ginawa ng mga aso nila. Ang tanging ginagawa lamang ng mga ito ay ang tumitig sa kanya habang patuloy yung umuungol na para bang natatakot. Nang akmang hahawakan pa yun ni Bidong, bigla naman yung tumakbo papalayo at kasabay nito ang pagsilay niya sa labas ng kanilang bahay ng hindi mabilang na langaw na patuloy na umiikot sa ukang nagsisilbi nilang tapunan ng basura. Dala ng pagtataka niya, dahan-dahan naman niyang nilapitan ng lugar na yon na siyang naging sanhi upang matuklasan niya ang sikreto ng kanyang asawa. Pag-angat niya ng dala niyang gasera sa basurahan,
Doon niya nakita ang lusog-lusog na katawan ng kanyang panganay, kalakip ang damit nito. Kahit nawawala na doon ang ulo nito, alam niyang anak niya ang batang yon dahil sa iilan nitong palatandaan sa katawan. Bukod kasi sa suot nitong damit bago yun nawala, nandun pa rin sa kaliwang kamay nito ang singsing nitong ibinigay niya. Sa sobrang takot noon ni Bidong, halos hindi niya pa noon pinaniniwalaan ang kanyang mga nakita. Makalipas pa ang ilang minutong pagiging tulala, lahat ng kanyang mga nakain pilit niyang isinuka. Halos magkasugat-sugat na nga noon ang lalamunan niya, mailabas niya lamang ang karne ng anak niya. Isipin ninyo kung gaano kasakit para kay Bidong na malamang isa siya sa mga kumain ng karne ng bata na ilang taon niyang pinaghirapang buhayin. Dahil sa mga pangyayaring yon, dali-dali naman siyang bumalik sa kanilang bahay para kumprontahin ang kanyang asawa ukol sa mga natuklasan niya. Pagpasok niya sa loob ng bahay nila, patabog naman niya yung isinara habang mabilis na kinukuha ang tabak nilang nakasabit sa dingding. Nang mapansin naman yon ng kanyang asawa, agad naman yung natigilan sa kasalukuyan nitong ginagawa habang nananatiling nakamasid sa kanya. Paglapit niya sa pinakaupuan nito, galit naman niya yung tinanong ukol sa bagay na kanyang nakita. Pero imbis na magmakaawa ito sa kanya, nasisipat niya pa yung ngumingisi-ngisi na para bang lahat ng sinasabi niya ay nakakatawa. Matapos namang marinig ng kanyang asawa ang lahat ng kanyang hinaing, kampante naman yung tumayo sa harapan niya habang nakangisi. Pasensya ka na, mahal, ha? Nagkaubusan ng mapagkukuhanan ng pagkain eh. Hindi ba't masarap naman siya? Kitang-kita ko kanina kung papaano ka masiyahan sa iyong mga kinain. Huwag kang mag-alala. Sa tulong mo, makakagawa pa tayo ng katulad niya. Sagot ng kanyang asawa habang dahan-dahang nanlilisik ang mga maamo nitong mata. Pagkarinig naman ni Bidong sa sinabi nito, halos hindi na niya alam ang kanyang gagawin. Yung pakiramdam niya noon, parang hindi na niya maunawaan pa dahil sa naghalo-halo na ang galit at pagkamuhi sa isipan niya. Kahit anuman din ang pagnanais niya noong umiyak para ipagdalamhati ito, hindi na rin niya yon nagawa pa. Makalipas pa ang ilang minuto, mahigpit namang hinawakan ni Bidong ang kanyang sundang, sabay mabilis ang sinunggaba ng kinaroroonan ng kanyang asawa. Pagsilay naman itong papasugod na siya, dali-dali naman yung umiwas, subalit dahil sa liit ng espasyo ng bahay nila, nagawa niya rin yung mahuli. Pagtitig niya sa kanyang asawang nagpupumiglas, ang paningin niya rito ay parang isang hayop na kinakailangan niya ng patayin. Pilit pa yung nagmamakaawa noon sa kanya pero wala na siyang naramdaman sa kanyang puso maliban sa pagkamuhi at lungkot. Walang sabi-sabi, agad naman niyang tinaga ang braso nito na siyang naging sanhi upang mabilisan niyong kumalas sa katawan ng kanyang asawa. Nang akmang tatakbo pa yon patungo sa kanilang kusina, agad namang hinila ni Bidong ang buhok nito sabay hawak sa ulo. Pagbalik nila noon sa hapagkainan, agad naman niya yung pinagpapapalo ng hawakan ng tabak. At nung magkaroon na siya ng pagkakataon, paulit-ulit naman niya yung tinaga hanggang sa tuluyan na yung bawian ng buhay. Habang ginagawa niya ito, tanging pag-angil lang naman ang nagawa ng kanyang asawa habang dahan-dahan namang umuunat ang dalawa nitong paa. Nang mapagtanto ni Bidong na patay na ang asawa niyang yon, mangyak-ngyak naman niyang nilapitan ang bunso nila para undayan din yon ng saksak sa dibdib nito. Nang mapaslang na niya ang kanyang mag-ina, doon pa lamang niya naramdaman ang animoy pagbalik ng tuwid ng kanyang kaisipan. Pag-upo niya noon sa sala ng kanilang bahay, doon pa lamang niya naramdaman
ang matinding lungkot at pagkamuhi sa kanyang sarili. Sa paglalim ng gabi, nagpasya siyang ituloy ang kanyang nasimulan. Naniniwala si Bidong, matitigil lamang ang lahat ng mga pangyayaring yon kung mapapaslang niya ang matandang utak sa lahat ng pangyayari sa kanyang pamilya. Pagtungtong ng 10:00 ng gabi, doon na siya dahan-dahang nagpalit ng damit habang nililinisan ang kanyang tabak. Matapos niya yung gawin, agad naman siyang lumabas ng kanilang bahay para umpisahan na ang paghahanap sa nilalang na yon. Habang binabagtas ni Bidong ang daan, wala siyang ibang iniisip kundi ang makapaghiganti. Planado na rin niya ang mga bagay na kanyang gagawin sa oras na mapagtagumpayan na niya ang nais niyang mangyari. Makalipas ang ilang minutong paglalakad, doon tumambad sa kanya ang isang maliit na kubo na nakatago sa kawayanan. Sa estado ng kubong yon, parang wala na doong nakatira dahil sa dumi ng paligid nito. Maya-maya pa, nang medyo malapit na siya, doon niya nakita ang isang maliit na gaserang may sindi sa loob ng bahay. Nasipat niya rin doon ang tsinelas na palaging gamit ng matandang yon, kung kaya't naniniwala siyang nasa loob ito. Habang pinagmamasdan niya ang buong paligid, hindi naman niya maipagkakaila ang nakakaurong sikmurang baho na naaamoy niya. Paglapit niya sa entradang pinto ng kubo, walang pagdadalawang isip naman niya yung tinadyakan, sabay pasok sa loob nito. Pagsilay niya sa loob ng kubo, naaktuhan naman niya ang matanda na abalang-abala sa pagkuha ng karne ng tao sa loob ng mga bangang nakatago sa bahay nito. Pagtitigan nilang dalawa, bigla naman yung umangil na siyang naging sanhi upang sugurin niya na yon ng walang pag-aalinlangan. Bago pa man tuluyang makapagpalit ng anyo ang matanda, nasipat na lamang nitong umalis na sa kanyang katawan ang kaliwa niyang braso at kanan niyang binti. Pagbagsak nito sa papag, nag-akma pa yung tatayo na siya namang hindi na pinahintulutan pa ni Bidong. Paghawak niya sa ulo ng matanda, ilang beses naman niya yung pinag-uuntog sa papag na merong nakalitaw na ulo ng pako. Sa bawat paghampas niya rito, pumabaon ang pakong yun sa ulo ng matanda. Matapos niya yung gawin, agad naman niyang pinagpuputol ang natitira nitong galamay upang masigurong hindi na yun makakalaban o makakatakas pa. Nang masipat niyang umiiyak na ang matanda, dali-dali naman niyang tinalian ng lubid ang katawan nito, sabay bitay dito sa pundasyon ng bubong ng kubo. Nang maisakatuparan na niya ang nais niyang mangyari, doon pa lamang bumuhos ang lahat ng nakakubling emosyon sa kanyang wisyo. Lahat ng nangyari sa kanila, isinisi niya sa matandang yon dahil alam naman niyang ito ang may utak ng lahat. Para maipakita din niya ang hindi matutumbasang galit, sa loob ng isang buong gabi, pinarusahan niya ang matanda sa lahat ng parusang maisip niya. Una niyang ginawa rito paliguan ng langis, sabay sindi dito ng posporo. Hindi pa nakontento si Bidong, binuhusan niya rin yun ng daladala niyang asin na siya namang nagdulot sa matanda ng hindi maipaliwanag na sakit. Sa pagtungtong ng hating gabi, inilabas niya yun sa kubo para igawad dito ang pinakahuli niyang parusa. Ang ginawa noon ni Bidong, balatan yun ng buhay, lagyan ng pangontrang nakakaapekto sa katawan nito, tapos ilibing yon ng hindi pinapatay. Gumawa rin siya ng malaking siga sa ibabaw ng paglilibingan niya rito na siya namang nagtagal ng halos kalahating araw. Matapos niyang maisakatuparan ng kanyang paghihigante, agad naman siyang bumalik sa kanilang tahanan para maghintay doon ng umaga. Kinabukasan, isinuko niya ang kanyang sarili sa mga otoridad para pagbayaran ang kanyang mga kasalanan. Nanilbihan siya noon sa kulungan ng halos 40 taon
dahil sa kanyang kasalanan. Awa naman ng Diyos, matapos ang parusang iginawad sa kanya, nakalaya siya. Wala rin siyang nabalitaang gagawaran siya ng parusang kamatayan dahil sa lahat ng mga kababaryo niya, saksi kung papaano niya mahalin ang kanyang pamilya. Bawat isa rin sa mga ito, naniniwalang kaya yun pinatay ni Bidong ay dahil sa napag-alaman niyang mga aswang na ang mga ito. Pero alam niyo ba, na kahit wala na ngayon si Bidong, nagpapatuloy pa rin ang kanyang istorya sa mga anak ng kaibigan niyang nagpatuloy sa kanya. Ang istoryang yun, isa lamang sa napakaraming patotoo ukol sa katotohanan na talaga namang umiiral sa ating mundo. Bagaman masalimuot ang buhay ni Bidong, alam naman nilang nagawa niya lamang ang bagay na yon noong matuklasan niya ang katotohanan sa likod ng pagiging aswang ng kanyang mag-ina. Pero sa buong istorya ni Bidong, ang talaga namang nakakasalimuot na kaganapang kanyang nagawa ay noong minsan niyang kinain ang sarili niyang anak. Okay, opinyon ko sa kwento. Una muna sa lahat, pasensya na kayo kasi hindi pa rin talaga tayo magaling. Medyo malat-malat pa, so may mga part ng kwento na para akong nawawalan ng hininga o tawag dito, pumipiyok. Pagpasensyahan nyo na yun. Masasabi ko sa kwento ni Bidong, sobrang sakit nito para sa isang ama. Isipin ninyo ubus na yung pamilya mo, tas minsan mo pang natikman yung sariling laman ng anak mo. Grabing nakakatrauma yon sa isang tatay. Buti nga nakapag-isip pa ng matinuto si Bidong lalo na nung nakulong siya. Kasi kung iba-iba yan, wala talagang mental breakdown yan. May chance pa na magpakamatay siya sa loob ng kulungan. Pero syempre, hindi yun pinahintulutan ng Diyos. Siguro may purpose pa tong si Bidong kung bakit siya nabuhay nun. O meron pa siyang ginampanang mission sa buhay niya. Kung bakit hindi pa siya agad-agad kinuha ng ating Panginoon. Pero para sa akin, masakit na kwento to. Lalo na sa mga tatay natin dyan. Alam ko, nararamdaman nyo kung gaano naghirap itong si Bidong sa buong buhay niya. Isipin niyo 40 years siyang nakulong. Yung 40 years na yun, talagang alam kong purong pagsisisi, purong sakit yung naranasan niya. Kaya para kay Bidong, mabuti na lang talaga kinaya mo yung sakit sa utak at sa puso. Saludo pa rin sa'yo bilang isang ama. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.